Hello guys, this is Jormark TV and sa video na ito, i-discuss ko sa inyo ang topic entitled Relations. Let's get started. Alright, so una, i-define natin kung ano ang relation. Relation is a set of ordered pairs. Ayan, so ang relation daw ay isang set of ordered pairs. Okay, so para ma-illustrate natin kung ano ang relation, mag-umpisa tayo sa isang ordered pair. So let's say negative 2, 1. Yan yung isang ordered pair natin. Ngayon, maglilista pa tayo ng iba pang ordered pairs like this one. So negative 1, 2. Tapos naman 0, 3. Tapos 1, 4. Tapos yung isa naman 2, 5. Ayan. And then we enclose brackets para ma-indicate na itong limang ordered pairs na to ay kabilang sa iisang set. At ang set na ito ay yung tinatawag na relation. So relation ang tawag sa set of ordered pairs na gaya nito. Okay? Sa isang relation, mayroong dalawang parts. At ito yung domain and range. Okay? So ano bang ibig sabihin ng domain at saka range? Domain is a set of abscissas or x-coordinates, while range is a set of ordinates or y-coordinates. Okay, i-recall natin yung ordered pair na negative 2, 1. Alin ba yung abscissa at saka alin ba yung ordinate? So dito sa isang ordered pair, merong abscissa at saka ordinate. Yung abscissa is the first number ng ordered pair. And that is dito, negative 2. So, ibig sabihin, ang abscissa is negative 2 or yung tinatawag na x-coordinate. Tapos, yung pangalawang number, which is 1, ayan naman ang tinatawag na ordinate or y-coordinate. Okay? In terms of relation, pag sinabing domain, it is a set of abscissas or x-coordinates. So, ibig sabihin, lahat ng abscissas dito sa relation na ito. So, kukunin mo lang yung abscissa ng lahat ng ordinates o yung x-coordinates, yan yung first number, 'di ba? At yun ang magiging domain niya. So, ano bang first numbers dito? Dito is negative 2. Dito is negative 1. Ito naman, 0. Ito, 1. At saka yung isa, 2. So, ito na yung set of x-coordinates or abscissas. At itong set na to ay tinatawag na domain. So, yung domain natin is negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Tapos, sa range naman, it is a set of ordinates or y-coordinates. So, ang kukunin natin is yung pangalawang number na nasa relation. Okay? So, doon natin mabubuo yung range ng relation na ito. So, dito, sa ordered pair na to, ang pangalawang number o yung ordinate is 1. Tapos, dito naman is 2. Yung pangalawang number ang kukunin. So, dito naman ay 3. Tapos, dito naman 4. At yung isa naman ay 5. Itong numbers na to ay pangalawang number o yung y-coordinate ng relation. And yung set na ito, yan, ay yung tinatawag na range. Okay? So, therefore, ang range natin ay 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, tandaan po natin na ang domain is a set of x-coordinates or abscissas, while range is a set of y-coordinates or ordinates. Okay? So, let us proceed sa representation ng relation. Ayan. So, dito, i-represent natin yung relations in different ways. One of the ways is yung tinatawag na set notation. Yung relation na nakikita natin kanina is in set notation. Because kung mapapansin nyo, yung grouping symbol na brace, ayan, naka-indicate na lahat ng nandito ay kabilang sa iisang set. So, according sa definition ng relation, pag sinabing relation ay isang set of ordered pairs. Ayan. So, one way to represent relations is yung tinatawag na set notation. Another way to represent
relation is yung tinatawag na table of values, kung saan makikita natin sa isang table yung values ng x at saka ng y. Para makita natin yung relation in table of values, so gagawa muna tayo ng table like this. Ayan. Tapos hatiin natin sa dalawang rows. Isa yung sa values ng x at isa naman sa values of y. Ayan. Tapos we divide into 5 parts corresponding 5 ordered pairs. Okay? So sa unang ordered pair natin is negative 2, 1. So tandaan po natin yung first number is yung value ng x, tapos yung pangalawang number is the value of y. So this means x is negative 2, tapos yung y is 1. Tapos dito naman sa second ordered pair, negative 1, 2. So yung x is negative 1 and y is 2. Sa third naman, 0, 3, x is 0 and y is 3. Dito naman, 1, 4, x is 1, y is 4. Tapos lastly, sa 2, 5 naman, x is 2, y is 5. So, ito po yung relation in table of values. So, dito, malalaman agad natin yung domain at saka range ng relation. Okay? The next one is yung tinatawag na mapping diagram. So, dito sa mapping diagram is all about pairing. So, para ma-present natin yung relation in mapping diagram, ganito kasi yung itsura ng mapping diagram at kung papaano natin gawin ito. So, we have two enclosed figures, maybe rectangle, circle, oblong, no, or any shape, no. Basta nagre-represent siya sa sets. Okay? Sa first set natin is yung domain. So, alam naman natin yung domain, di ba? Ayan yung set of x values. So, dito yung x, tapos yung pangalawang set is yung range. Okay? Which is the set of values of y. Okay? So, yung domain natin is negative 2, negative 1, 0, 1, at saka 2. Tapos, yung range naman is 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, ito yung domain. Ito yung range. Okay? And to create the relation, no, magdodrawing tayo ng arrow from one value of x to one value of y. So, kung makikita natin, itong ordered pair na negative 2, 1. So, yung negative 2, pwede nating i-pair sa 1. Ganyan. Okay? Ganyan pairing yan. Tapos dito naman, negative 1, 2. I-pair natin, yung negative 1, i-pair natin sa 2. Yung 0, 3 naman, yung 0, i-pair natin sa 3. Yung 1, 4. Yung 1, ipares naman natin sa 4. And lastly, 2, 5. Yung 2, ipares natin sa 5. Okay? So, ganito ang itsura ng mapping diagram. Okay? And it represents the same relation as this one. Okay? So, dito natin malalaman kung anong klaseng relation ito. Mamaya, aalamin natin kung ano-anong klaseng mga relations. Okay? The next one is yung tinatawag na graph. Okay? So, sa graph, of course, meron tayong Cartesian plane. Okay? So, dito natin i-graph lahat ng ordered pairs ng relation. Okay? So, dapat alam niyo yung yung steps kung paano natin i-plot lahat ng points sa Cartesian plane. Okay? So, isa-isa natin i-plot yung ordered pairs, no? So, negative 2, 1. So, nasa second quadrant, no? So, hanapin mo lang negative 2, i-zoom in natin. Ayan. Hanapin mo lang yung negative 2 tapos 1. So, dito yung negative 2, 1. Tapos, dito naman, negative 1, 2. So, dito siya. Ayan. So, dapat alam niyo kung paano natin i-plot yung points, no? So, 0, 3. So, 0, tapos 3. Dito siya. Tapos, 1, 4. 1 sa x, tapos y naman sa 4. Ayan. And then, finally, 2, 5.
2 sa x at 5 naman sa y. So, dito natin ilagay. So, ito yung graph ng given relation. Okay? So, lahat ng points ay nandito sa iisang Cartesian plane. This is the relation in graph form. Okay? And the last one is equation or rule. So, kung i-inspect natin maigi, yung values of y is 3 more than sa values of x. Diba? So, negative 2 plus 3 is positive 1. Negative 1 plus 3 is positive 2. 0 plus 3 is 3. 1 plus 3 is 4. And 2 plus 3 is 5. So, ang nangyari dyan is lahat ng x values, kapag inad natin sa 3, lalabas yung values of y. Okay? So, yung equation niya ay y is equal to x plus 3. So, ibig sabihin, para makuha natin yung y, yung x values ay i-add sa 3. And this is the equation na hinihingi ng relation na ito. Okay, y is equal to x plus 3. Also called as rule. So, yung rule natin is add 3 to the value of x. Okay, so this is the rule. Add 3 to the value of x, which means y equals x plus 3. So, yan ang representation ng relations. Okay, set notation, table of values, mapping diagram, graph, and equation or rule. Okay, so let us proceed sa types of relations. So, dito, meron tayong 3 types of relations. Ang unang type ng relation ay one-to-one relation. So, sa one-to-one relation, kung makikita natin sa mapping diagram, no, ang tawag dito kasi ay mapping diagram, no, kung saan sa bawat value of x nakapares sa nag-iisang value of y. So, makikita natin dito sa mapping diagram, yung negative 2 nakapares sa 1, negative 1 ay nakapares sa 2, yung 0 nakapares sa 3, 1 nakapares sa 4, at 2 nakapares sa 5. So, kung makikita natin is lahat ng values of x ay nakapares sa nag-iisang value of y. At kumbaga wala siyang kaagaw, no, sa pagpares ng value ng x sa value ng y. Okay? So, ang tawag dito sa relation na ito ay one-to-one. Ang susunod naman ay one-to-many relation. So, dito sa one-to-many relation, kung mapapansin natin is yung isang value of x ay nakapares sa 2 or more values of y. So, makikita natin, negative 2, nakapares siya sa 1, at the same time, nakapares siya sa 2. Tapos sa 1 naman, nakapares siya sa 3, sa 4, at sa 5. Ang nangyayari kasi dito is yung isang value of x nakapares siya sa 2 or more values of y. That's why ang tawag dito is one to many. Okay? One to many. So, ayan po yung one to many relation. And yung third type ng relation is yung tinatawag na many to one relation. Yan. Dito sa mapping diagram na ito, mapapansin natin yung values ng x ay nakapares sa iisang value of y. So, kung makikita natin dito, yung negative 2 nakapares siya sa 2, yung negative 1 nakapares din siya sa 2, and 0 is nakapares din sa 2. So, ang nangyayari kasi dito, yung negative 2, negative 1, at saka 0, lahat sila ay nakapares sa 2. So, dito naman, yung 1 nakapares sa 4, at ganun din sa 2. Okay? Kaya, ang nangyayari kasi, yung 2 or more values of x, no, ay nakapares sa iisang value of y. Kaya, ang tawag kasi dito is many to one. Okay? Many to one. Kaya, ang tawag dito sa relation na ito is many
to 1. Okay? Ito po yung types of relations na dapat ninyong malaman. Okay? So, magbibigay tayo ng relation, examples of relations, and kukunin natin yung domain and range and how it is represented in different ways. Alright, so meron tayong relation dito. Okay, so yung ordered pairs natin ay 1, 2, 2, 3, 3, 5, at 4, 4. Okay, so una, kunin muna natin yung domain at saka yung range. Okay, so tandaan po natin yung domain is the set of x coordinates. Yun yung first numbers ng ordered pair. At saka yung range, yan naman yung pangalawang numbers. Okay, set of y coordinates or yung second number sa ordered pair. So, yung domain natin dito sa relation na ito is kukunin mo lang yung first numbers. And yung first numbers ay 1, 2, 3, and 4. Ayan. So, ayan na yung domain. Samantala, sa range naman, kukunin naman natin yung second numbers dito sa relation na ito. So, yung second numbers dito ay 2, 3, tapos dito naman 5, and 4. At ito na yung range. Okay? Next, alamin natin kung anong type of relation ang meron dito. Okay? Of course, para malaman natin yung type of relation, gagawa muna tayo ng mapping diagram. Okay? Kung saan meron tayong dalawang sets. Ayan. Tapos ito yung x at ito yung y. Nagre-represent ito lahat ng values of x na kung tawagin ay domain. Tapos dito naman lahat ng values ng y na kung tawagin ay range. Okay, so dito natin ilagay yung domain. So we have 1, 2, 3, 4. Tapos yung range naman 2, 3, 5, and 4. Okay. And then, saka natin pagparisin. Okay? So, according dito sa order pair, 1, 2. Diba? So, 1 ipapares sa 2. Tapos yung 2 ipapares sa 3. 3 ipapares sa 5. And lastly, yung 4 ipapares sa 4. So, ano ang naging resulta? Yung isang value of x nakapares sa nag-iisang value of y. So, therefore, ang relation na ito ay 1, 2, 1. Okay, so isa siyang 1-to-1 relation. Okay? Tapos para sa graph, no? Para ma-graph natin, so syempre, ipa-plot natin lahat ng ordered pairs sa Cartesian plane. So ito yung Cartesian plane natin. So i-zoom natin para makita ninyo. Okay? Ayan. So, dito natin ilagay lahat ng points according doon sa ordered pairs. Okay? So, 1, 2. So, ilagay natin yung 1, 2 dito. So, 1 sa x-axis at 2 sa y-axis pagtapatin mo. Tapos, sa 2, 3 naman, 2 sa x-axis, 3 naman sa y. Yan. Tapos, sa 3, 5 naman, 3 sa x at 5 naman sa y. Ayan. And lastly, 4, 4. 4 sa x at 4 naman sa y. So, this is the relation in graph form. Okay? So, ayan po lahat ng points na nagko-correspond sa ordered pairs nito. And that's it. Nagawa naman natin yung hinihingi ng bawat relation. Okay? Domain, range, type of relation, tapos yung graph. Okay? So, isa pang relation para mas lalong maunawaan ninyo. Number 2, we have negative 1, negative 2, 0, negative 1, 1, 2, 1, 4, and 3, 6. Okay, so kagaya ng kanina, kukunin natin yung domain, range, type of relation, at saka graph. Yan. So sa domain, kukunin natin yung
x values or x coordinates, yan yung first numbers ng ordered pair. Okay? So dito, negative 1. Tapos dito, 0. Ayan. Tapos dito naman, 1. Tapos yung ordered pair na to, 1 din. Tapos dito naman is 3. Ayan. So yan yung first numbers ng ordered pair sa relation. Okay? At ito yung domain. Sa range naman is yung pangalawang numbers naman na nasa ordered pair. Okay? So sa first ordered pair natin, yung pangalawang number ay negative 2. Dito is negative 1. Yung pangatlo is 2. Yung pangapat na ordered pair is 4. Tapos yung dito naman, panglima is 6. So yan yung second number sa ordered pair. At ito yung range. Okay? Negative 2, negative 1, 2, 4, 6. Ngayon, para malaman natin kung anong type of relation, so, gumawa muna tayo ng mapping diagram. Okay? So, meron tayong dalawang sets dito. Ayan. Tapos, dito natin isulat lahat ng values of x na nasa domain. So, dito sa domain, tapos ito naman sa range. Okay, so we have negative 1, 0, tapos may dalawang 1 dito, no? May dalawang 1 dito. So, isang beses lang isusulat yung number na yon, 1. Tapos, 3. Okay? Tapos dito naman, sa range, negative 2, negative 1, 2, 4, and 6. Ayan. Tapos, saka nating pagparisin, di ba? So, yung negative 1, pagparisin natin sa negative 2. Yung 0, iparis natin sa negative 1. Yung 1, iparis natin sa 2. Yung 1, iparis sa 4. Tapos, yung 3, iparis sa 6. So, kung titignan natin na maigi, yung 1, pinaris sa dalawang values of y, which are 2 and 4. So, yung 1 nakapares sa 2 at the same time, yung 1 nakapares sa 4. So, ang type ng relation na ito ay 1 to many sapagkat yung isang value of x ay nakapares sa dalawang values of y. So, ang tawag dito ay 1 to many. Ayan. And then, sa graph, ipa-plot natin syempre lahat ng ordered pairs na nasa relation. Okay? So, dito natin i-graph yung relation. Okay? So, mag-umpisa tayo sa 1, 2 or negative 1, negative 2. Ayan. So, nasa third quadrant siya. So, dito siya. Ayan. Tapos, 0, negative 1. So, nasa y-axis siya mismo. So, dito siya. Next, 1, 2. So, nasa first quadrant. Dito siya. Ayan. Next, 1, 4. So, 1, 4. Dito siya. And finally, yung 3, 6. Ayan. So, 3, 6. So, dito siya. Okay. So, ito yung graph ng relation. Okay, so there are 5 points here. Kasi meron tayong 5 ordered pairs dito. Okay, yan. So, ayan po yung hinihingi. Okay? So, that's it. Ayan na po yung hinihingi ng bawat information. Okay? Mula sa domain, range, type of relation, at saka graph. Okay? Yung susunod nating part is gagawa tayo ng relation given its rule. Number 1. So, ang given is yung rule. At ang rule ay multiply by 2. So, yung domain ng relation ay negative 2, negative 1, 0, 1, 2. And according doon sa rule, imumultiply natin lahat ng values na ito by 2. Because, ayun ang rule. At kapag minultiply natin ito sa 2, doon natin makukuha yung range. Okay? So, to get the range, imumultiply natin yung bawat isa by 2.
So, meron tayong negative 2 dito at kung i-multiply natin sa 2, magiging negative 4. Because negative 2 times 2 is equal to negative 4. So, ayan yung first number natin sa range. Tapos naman, negative 1, i-multiply natin sa 2, magiging negative 2. Next, yung 0, i-multiply natin sa 2, 0 na ang sagot. Tapos, 1, i-multiply natin sa 2, 2 ang sagot. Tapos, 2 times 2, ang sagot naman ay 4. And that's it. Ito na yung range ng relation. Okay? And to create the relation, pagparisin natin yung x values sa corresponding y values. Okay? So that ito, negative 2, ipares natin sa negative 4. So we have negative 2, negative 4. Tapos yung negative 1, ipares natin sa negative 2. We have negative 1, negative 2. Tapos dito naman yung 0, ipares natin sa 0. 0, 0. Tapos 1, ipares sa 2. So 1, 2. And finally, 2 naman ang ipapares natin sa 4. So 2, 4. And that's it. Ito na yung relation na dinidescribe dito. Okay? And para mag-graph natin yung relation na ito, so ipa-plot lang natin lahat ng ordered pairs sa Cartesian plane. So ito yung Cartesian plane. So i-zoom in natin. Okay, perfect. So magsimula tayo sa negative 2, negative 4. So dito siya. Next, negative 1, negative 2. Pagkatapos nun, 0, 0. 1, 2. Dito siya. And finally, 2, 4. So, nandito dapat siya. Okay? So, positive na to ha. Ayan. That's it. Ito na yung graph ng given relation kung saan yung rule ay multiply by 2. Given yung domain na negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Okay? So, ganun lang siya kasimple. Okay? Paggawa ng relation. So, let us move on to the next one, which is yun ang magiging last para matapos na itong video na ito. Number 2, but this time yung equation natin is y equals x plus 2. So, kumbaga, yung rule natin is i-add natin yung x by 2. Yung given domain natin is negative 3, negative 1, 1, 3, 5. Tapos, ang kukunin na lang natin is yung range nun. So, total, yung domain kasi is the set of x values. Ayan. So, lahat yan ay values ng x. Para makuha natin yung range, isa-substitute natin itong 5 values sa equation. So, syempre, isa-isa muna. Diba? And pagka-compute, ayan na yung magiging value sa range. Okay? So, para magawa natin, ganito. Yung negative 3, yan yung unang value ng x. Ipapalit natin dito sa x, 'di ba? Magiging ano siya, negative 3 plus 2. So negative 3 plus 2 is equal to negative 1. Ganun lang siya, okay? Tapos yung negative 1, ipalit natin dito so that we have negative 1 plus 2, that is positive 1. Sunod naman yung 1, ipalit natin dito, so 1 plus 2 equals 3. Next, yung 3, ipalit natin dito. So, 3 plus 2 equals 5. And finally, yung 5, ipares natin dito. So, 5 plus 2 equals 7. Ayan. So, ayan na yung range natin. Okay? Negative 1, 1, 3, 5, and 7. And then, saka natin gawin yung relation by just pairing the x value to its corresponding y value. Okay? So, una, yung negative 3, ipapares natin sa negative 1 so that we have negative 3, negative 1. Tapos pangalawa, yung negative 1, ipapares natin sa 1. Tapos yung 1, ipapares natin sa 3. Yung 3, ipapares naman natin sa 5.
Tapos ako naman ay ipapares sa'yo. Ay, yung 5 ipapares sa 7. Ayan. So, ayan na yung relation. Okay? Negative 3, 1. Negative 3, negative 1. Ayan. Ganyan. And then finally, igagraph natin itong relation na ito. So, ito na yung Cartesian plane. Igagraph natin yung lahat ng ordered pairs dito. Okay? So, mag-umpisa tayo sa negative 3, negative 1. So, nasa, ano siya, third quadrant, ano. So, negative 3, negative 1, dito siya. Next, negative 1, 1. Nasa, ano siya, second quadrant, ano. So, negative 1, tapos 1, dito siya. Next, 1, 3. So, 1, tapos 3, dito siya. Next, 3, 5. 3, 5. Ayan. And finally, 5, 7. So, 5 and 7. So, dito siya. So, dapat alam niyo na kung paano ninyo mag-plot ng points. Sinasabi ko sa inyo. Okay? So, that's it. Ito na yung graph ng relation kung saan yung given equation ay y equals x plus 2. Actually, pwede na nating i-connect with a line. Parang ganyan, no? Ganyan. Yan kasi yung mismong graph ng y equals x plus 2. Kaya lang, yung domain kasi natin is negative 3, negative 1, 1, 3, 5. Kaya, yung graph is ganito lang. Okay? Relation ng ano natin, pinag-uusapan dyan. Alright, so, that ends our discussion about relation. At sa susunod na video is, i-discuss ko sa inyo kung ano yung function. Okay? So, ano ba ang functions? Ano ba pinagkaiba ng functions sa relation? At paano natin malalaman na ang relation ay isang function? So, malalaman natin yan sa susunod na video. Right now, dito ko muna tatapusin. Ayan. And kung meron kayong questions or clarifications, mag-comment lang po sa ating video. Okay? I hope na meron kayong naintindihan sa topic na ito. And do not forget to subscribe sa aking channel para maging una kayo sa mga bago kong upload na video. Okay? Until then, stay safe sa ating lahat. God bless and have a great day to all.